another amazing day, another amazing video. Hi guys! In today's video, ang isi-share ko sa inyo ay ang post-birthday celebration ko dito sa Taste Buds. Together with the cat, syempre, cat lover, nilapitan talaga ako. Of course, the good food. And syempre with the good friends around me. So, ito ay post-celebration kasi nga hindi kami nakapag cheers, tagay-tagay yesterday nung birthday ko. So, ito, share ko sa inyo ang aking bonding with my friends dito sa Taste Buds. And the rest of the video, enjoy nyo na lang, panoorin nyo na lang hanggang sa makalipat kami sa amats. Enjoy! Para sa lahat ng mga may pa-event. Ayan, isa siya sa mga magandang event partner. And thank you lagi. Thank you at lagi din kami kinukuha pag may mga wedding. Ayan, kami lang naman yung lagi na kinukuha sa mga wedding ceremony, sa mga reception. Thank you so much. Ayan, meron po bang gustong makapartner si Kuya Joel dyan sa grupo niyo? Tumayo kayo, taaragas kayo, wala kayong kasuport-support. Happy birthday! Happy birthday sa ating magandang si Ate Jose. Thank you! And Bliss at Jose. Ayan, para sa lahat ng mga may pa-event. Ayan, isa siya sa mga magandang event partner. Ay, thank you! And thank you lagi. Thank you at lagi din kami kinukuha pag may mga wedding. Kami lang din yung tama na! kinukuha sa mga wedding, ceremony, sa mga reception. Ayaw mo pinapromote na niya. Thank you. Ayan, meron po bang gustong makapartner si Kuya Joel dyan sa grupo nyo? Kakantagin na Nothing's Gonna Stop Us. Tayo, aba. Kaya mo lang, resume. Kakanta kayo!
In your eyes, I see a paradise. Picture of that cloud, it's so good to be true. Standing here beside me, want so much to be you. Know it's in my heart that I need it for you. Happy birthday! Happy birthday po, guys! Sobrang ganda na music na yan. Favorite ko talaga. Nothing's gonna stop us now. Kagaya ng aming tagay-tagay. Cheers! Nothing's gonna stop us. And tada! Next up, amats. Birthday sa'yo, Maricel Marco, may apelido. Makainip ka! Sana ay lumigaya ka at sana ay huwag ka nang mamatay. Jablo ka. Umaba pa ang buhay mo. Magot-magot, magot-magot. Page 2. Ang unang
unang letra ay Asunsyon. Ere na may resurreksyon. Alay sa nag-birthday. Sabay-sabay mo natin na, hindi mga kapatid. Happy. Thank you so much guys for joining me on this video. Don't forget to subscribe, like, and share. Thank you so much guys sa patuloy na pagsama sa aking yearly birthday celebration.